Hello mga tol! Today pupunta tayo sa Milas. Milas, ang alam kong Milas. Hindi Milas Lechon. Di pa ako sure, no? Titingnan na. Sinabi lang ni Mrs. kaya pupuntahan natin siya sa friendship lang yan. Ayan mga tol, since wala tayong mapag-parkingan, dito tayo sa tabi ng basurahan. Dito lang siya sa harapan ng bagong building na yan. Lakarin lang natin ng konti. Mukhang sa taas pa lang siya mga tol. Mali yung dinaanan ko ata mga tol. Second floor siya. Mali tayo. Ayun, dito yung daan mga tol sa gilid. Ayan mga tol. Ayan mga tol, ito yung kanilang sisig. Ayan, titikman natin yan isa-isa. At yung tokwat baboy. Anong tawag dito? Ano ba yan? Paku salad. Paku salad. At yung kaldereta nila. Yan, chicharon nila. Kanggalwa. Kaya mga tol, unahin natin si Sisig, no? Sisig. Siyempre, yan yung ano natin. Yung Number one favorite. Totoo kaya yung chismis. Oo, kung totoo yung chismis na isa ito sa pinakamasarap. May tatalo kaya kay Amados. Ang naman niya. Sarap siya, ano? Ano natin kung beat nga si Amados? Sarap. Ha? Crunchy. May pagka-crunchy siya na yung laman, no? Nalalasahan ng laman niya. Tapos, parang ano din. Halos match lang, kaya lang iba yung texture ni Amados. Tsaka Lomi House. Meron silang kumbaga, meron silang ibang level na lasa. Na sarap. Pero hindi ko masasabing panalo to. Pare-pareho pantay-pantay. Iba lang yung texture, magkaiba yung texture. Tikman natin itong tokwat baboy naman nila. Patingin nga po. Tokwat baboy. Hindi. Lagyan natin ng sabaw, siyempre. Very much. Tokwat baboy. Unang kagat, tokwa lahat. Malinamnam yung tokwa. Tapos yung timpla nung timpla nung pinaka-sauce. Malasa. Sarap ulit mo. Kaldereta naman mga tol. Pag sinabi ni Philip na masarap, masarap talaga yan. At ni Floyd siyempre. Hindi kasi iba yung taste ni Floyd eh. Kaldereta tayo mga tol. Doon sa Amados da, iba yung texture niya. Ngayon ito, yung kaldereta nila para sa akin yung masasabi ko yung okay lang. Hindi todo-todo. Okay lang. Ngayon ito, siyempre basican lang naman ito. Itong mga
salad-salad. Sausaw natin dito. Sausaw natin. Paku salad. Yung ano niya, sausawan yung dala. Kasi alam naman natin yung lasa ng pako. At saka sibuyas, at saka yung itlog na maalat. At saka kamatis. Alam naman natin, basican lang yung lasa ng. Pero yung sausawan niya masarap. Parang ano eh, may konting tamis at saka ano. Atin pala to. Mama, Then, kita ka po kayo sisig. patribal nung ano, nung chicharon bulaklak na may pagbabago. Sarap ba? Ganyan yung suka na naman yung nagdala. Pero yung ano talaga, lasa talaga ng chicharon bulaklak. Pero parang malinamnam eh. Parang binabad pa sila o minarinade. Overall, sisig nga yung ano ko dito. Ako. Inubos na nga ni Philip eh. Ayan o. Ang isang kailangan na mag-improve dito is yung kanin. Medyo malambot yung kanin. Diba? Okay lang siya, pero ano bagay naman sa ulam. So ang tanong kung babalikan o hindi, babalikan natin. Of course na, order mo dapat. Isa ito sa mga ano, siguro kung may bisita kami sa ibang lugar, isa ito sa pagmamalaki natin. Isa ito sa ano, pagdadala natin sa kanila. Para ipatikim yung lutong Kapampangan. Kanin ba yung Kapampangan? Try naman natin mga kapatid ng leche plan. Tama lang. Di sobrang tamis. Yung texture niya, ayos lang din. Di sa sobrang lambot. Di naman sobrang tigas. Tapos second floor ha. Ayan nakalagay naman doon. Milas Stock at Baboy second floor. Ilam Road sa Friendship. Ayan, pababa na tayo mga tol ha. Meron din kasi nito sa Angeles. Pero itong pinuntahan natin ay sa Korean Town. Nasa gilid lang yung kanyang ano, stairs. Ayan, sa gilid. Mahirap nga lang yung parking dito pagka marami. Lalo na pag tanghali. Ano Bal? Babalik ba tayo doon o babalikan o kakalimutan? Pabalikan. Sure? Ano rate niya na? Rate nyo? 10. Wow. Sarap. Sila na yung nagsabi doon ng mga bata. Masarap. Sarap ikaw, Shake. Matakaw ka eh. Oh? Oh, 10. Oh, 9 siguro, hindi naman 9. perfect eh. 9. Para sa amin. Pero sa mga bata kasi yan. Nasa ano yung panlasa ng mga yan eh. Fresh. Ayun. Oh, si Ate Joyce daw. 5. 10? 9. 9. With reservation, no? Ikaw, 9. 9 lang. 9 lang din. Kasi natanda na. Kaya magkakape tayo. Ayan, kailangan yung mga sebo-sebo mawala. Kaya may tao ba dito? Parang ayun na mga tol. Ayan, Coffee bean. Coffee bean. Isa sa favoritan namin.